Milk tea. Mukul ko sila ako ng tea. Ano po yan? Wala na. Nagabagyo pero katawa kanina. Ay, wala na sila dito? Bernard. Wala na isa. Ang tagal na. May boyfriend, may girlfriend na rin si Bernard? Abigail. Kasi na, dapat mo itangin mo. Wala mo bulig yung ito. Wala mo bulig mo ito. Sabi ka naman. Iwan na. Hindi mo itangin si Abigail. Pero kung kami ng Bernard, kami problema. Dahil ako mas may baga na ng batata rin si Bernard. So, may problema yung problema yung labas. Katatlo pagkala pa ano sila. May pasyal dyan siya, so pasyal kung walang sa akin dito. Ano din ang nasa bata kami ng istorya namin? Hindi mo. Kagawang may Manu, version 3. Ako po ito, ako. Wala kita. Wala na isang. Ako ba lang may